everyone! Hello mga ka-journal! Welcome back po sa ating channel! In this video ay gagawa naman tayo ng milk tea! Yes! Before anything else, don't forget to subscribe and click that notification bell para updated ka po palagi sa videos katulad nito. You know, yummy! I know, craving ka na rin sa milk tea kagaya ko. So in this video ay step by step natin gawin ang wintermelon flavored milk tea from Shoppee! Tara, samahan niyo ako! O diba, instant refreshment ka agad. Unlimited milk tea ka pa. Nagustuhan mo ba ang video? Don't forget to like, comments, and click the subscribe button para updated ka palagi sa mga videos katulad nito. Tandaan, smile more! See ya on my next video!